Han, kumusta ka naman dyan? Ayos naman. Ikaw ba? Ito nga, naho-homesick na. Gusto ko nang umuwi dyan sa Pinas. Love, Namimiss ko na yung mga luto mo. Lalo na yung adobo mo sa gata. Hindi ko naman maluto dito dahil iba pa rin talaga yung lasa kapag ikaw ang may gawa. Kung may pera lang, bumili na agad ako ng ticket para makauwi. love, wait lang. Baka nakakalimutan mo na pinapagawa natin tong bahay. Hindi ka pwedeng umuwi hanggat hindi natatapos ang construction dito. Ang gulo ng mga gamit. Doon nga sa likod ang daming tambak. Hindi ko alam kung paano lilinisin. Tsaka mo na isipin ng pag-uwi kapag ayos ng lahat. Hindi mo ba ako namimiss? Ano ba namang tanong yan? Ay, naglalambing lang naman. Love, mas importanteng matapos na natin ang mga dapat tapusin. Paano makakapaglambing kung tambak ang isipin? Ang gusto ko pag umuwi ka dito, relax ka lang talaga. Hindi yung problema ang sasalubong sa'yo. Ikaw lang din naman ang inaalala ko. Sabagay, may punto ka naman. Pero basta, pag-iipunan ko para makapagbakasyon naman ako. Diyan, kahit saglit lang. Ilang taon na rin akong nandito. Iba pa rin kung makakapagbakasyon ako dyan. Basta, sabihan mo na lang ako kung uuwi ka sa susunod na taon. Para naman makapaghanda ako at makapaglinis. Nakakahiya naman na uuwi ka pero ang gulo ng mga gamit sa bahay. Okay. I love you, Han. Siya, matulog ka na dyan at may mga gagawin pa ako. Marami akong inaasikaso dito. Ano bang inaasikaso mo dyan? Ba't parang napaka-busy mo? Huwag ka masyadong magpakapagod, Han. Oo na. Sige na, sige na. Oo, sige. Love you, Han. Love you too, bye! Anong trip natin, pre, ha? Bakit hindi mo sinabi sa asawa mo na pauwi ka sa Pinas? Anong plano mo? Bala ko kasi siyang sorpresahin, pre. Tsak matutuwa yun. Dadalhan ko na rin ng bulaklak para complete package na. Talagang alam na alam mo ang kiliti ng misis mo, ha? Matagal na kaming kasal. Kaya kabisado ko na siya. Kahit ang pasikot-sikot ng kanyang bituka. Ayos yan, pare. Sadyang mahirap lang silang intindihin. Madalas kasi nauuna ang toyo nila. Swerte mo kung kabisado mo na ang misis mo. Sa akin kasi hindi eh. Palagi na lang may topak. Ay, ganyan talaga ang buhay may asawa. Sana yan lang yan. Siya nga pala, nakapaghanda ka na ba ng dadalhin mo? Hindi pa nga eh. Marami pa akong kailangang asikasuhin. Ikaw ba? Tapos na. Noong nakaraang linggo pa ako nag-ayos ng mga dadalhin ko. Buti ka pa. Ay, home sweet home. Anong home sweet home? Nasa airport pa lang tayo, pre. Pareho lang din yun. Ibang saya na makauwi sa sarili nating bansa. Grabe, sakit ng katawan ko. Tagal ba naman nating nakaupo sa eroplano? Nangalay ata ng gusto. Ano, ready ka na? Uwi na tayo sa kanya-kanyang bahay. Alam mo, pre, nakakabahan ako. Di ko alam kung bakit. Parang bigla akong may ibang pakiramdam. Sus, excited ka lang. Ngayon ka lang makakauwi after ilang taon na nga ulit. Mga magfo-4 na rin. Ay, hindi. Bali, 5. Oh, 5. Diba? 5 taon ka na rin nawalay sa asawa mo. Normal lang talaga na kabahan ka at ma-excite. Kinakabahan ka kasi wala kang stretching. 5 taon ka nang naipunan, pre. Baka kapag natanaw mo pa lang ang misis mo, sumabog agad yung bulkang kanlaon mo. Pre talaga, kabisado mo talaga. Palibhasa, gawain mo. Ang dami mong inuwing pasalubong ah. Mukhang nakaipon ka ng malaki-laki. Pwede ka nang magpatayo ng negosyo oh. Big time ka talaga. Sakto lang naman pang tayo ng kahit sari-sari store. Pero babalik din ako. Ito ang mga bagahe ko, iuuwi ko sa Rizal.
Nandun ang pamilya ko pati din ang mga kapatid ko. Panigurado, naghihintay na yun sa pag-uwi ko. Eh, ikaw ba? Bala ko munang dumaan sa flower shop at mall para may pasalubong pa kay misis. Mas marami, mas maganda. Magugulat at matutuwa yun. Panigurado. Sabik na ako sa misis ko, pre. Pati ako nai-excite eh. Lalo na dyan sa mga pakulo mo. Masarap talagang umuwi lalo at alam mong may mahal ka sa buhay na naghihintay sa'yo. I-enjoy mo lang, pre. Ganito ang gawin mo, ha. Siguraduhin mo munang bukas ang pinto ng bahay nyo. Pumasok ka sa kwarto nyo. Tapos gulatin mo siya. Lagyan mo ng yung mga pakulo. Kikiligin yun. Ganon ang ginawa ko noong huling uwi ko. Sige nga, masubukan nga yan. Oh, salamat pre ha. Wala yun. Mas hustler ka pa nga sa mga ganyanan eh. O ano, hanggang dito na lang ako. Mauna na ako, ha. Oh, sige pre, ingat ka. Ingat ka din. Chat-chat na lang. Balitaan mo kapag effective ang payo ko sa'yo. Salamat pre. Sige, balitaan kita. Dear love, nang maghiwalay kami ni James sa airport, namili na agad ako ng iba pang pasalubong. Inayaran ko na lang lahat ng madampot ko na sa palagay ko ay magugustuhan ng pamilya ko. Sobrang excited na talaga ako sa sorpresang pag-uwi ko. Pihado, matutuwa ang misis ko dahil sa wakas ay hindi na lang niya ako sa video call makikita. Mahahawakan na din namin at mahahagkan ng isa't isa. Sabik na ako sa aking asawa. Ben, ikaw ba yan? Aling Vilma? Aling Vilma! Kumusta? Ngayon na lang po ulit tayo nagkita. Gumwapo ka lalo ah. Tapos lumaki ang katawan mo. Naaalala ko pa yung huling pagkikita natin. Payat ka pa nun pero ngayon, artistahin ka na. Hiyang ka sa abroad ah. Salamat po, Aling Vilma. Kayo po ang kumusta? Parang hindi pa rin po kayo tumatanda. Ay eto, ayos lang naman. Tumatanda na. Hinaatake na rin ng rayuma. Ikaw ba? Mahirap bang trabaho mo sa abroad? Hindi, sakto lang naman po. Nairaraos ang bawat araw. Ay, mabuti naman kung ganoon. Pinag-a-abroad ko nga rin yung anak kong si Erwin, pero ayaw naman. Walang interes. Sayang naman po kung ganun. Doon pa rin po ba kayo nakatira sa Maharlika? Oo, wala naman kaming pera para lumipat. Oo nga pala, matanong ko lang, huwag mong mamasamain. Hiwalay na ba kayo ng asawa mo? Po? Hindi naman po. Bakit nyo naman po naitanong yan? Talaga ba? Sino yung... Nako! Umuwi ka na sa inyo habang maaga pa para maabutan mo si Angelica. Teka lang po, Aling Vilma ha. Ano po bang meron? Ano po yung tungkol sa asawa ko na hindi ko alam? Mas mabuti kung ikaw na mismo ang makaalam. Pasensya ka na. Ayoko namang panghimasukan ng buhay ng may buhay. Basta ihanda mo lang ang sarili mo sa kung ano mang matutuklasan mo. O siya, sige, mauna na ako at magluluto pa ako. Sige po. Ingat po kayo. Ano kayang ibig sabihin ni Aling Vilma? Tinatago ba si Angelica? Ano kailangan kong malaman? Ihanda ang loob ko? Para saan? Basta maganda ka bukas. Magde-date tayo. Dadalhin kita sa lugar na matagal mo nang gustong puntahan. Talaga ba? Naku, nambobola ka lang eh. Di naman totoo yan. Ilang beses mo nang sinabi yan, di naman natutuloy. Hindi nga. This time, matutuloy na, promise. Halika, tikman mo muna tong niluluto ko.
Sarap pa. Talaga? Sing sarap ng nagluluto. Siyempre naman. Ito ang specialty ko na ikaw lang ang makakatikim at ikaw lang ang pwedeng sumupsop. Ang bulalo ni Kiefer. Baliw ka talaga. Baliw sa'yo. Sus? I love you, babe. I love you too. Angelica? Anong ibig sabihin nito? Ben, Insan? kailan ka pa nakauwi? Bakit hindi mo naman sinabi Sagutin mo ang tanong ko! Anong ibig sabihin nito? Love, let me explain. Magpapaliwanag Hindi. ako. Di na pala kailangan. Lahat ng nakita ko. Please explain everything. Ben, Kailan pa? Kailan niyo pa ako niloloko? mali ang iniisip mo. Ano lang to? Babe, wag na tayong magkaila pa. Oo ang sagot sa tanong mo, Ben. At matagal na kami. Simula pa nung umalis ka. Mga baboy kayo. At ikaw, ano nga ba kita? Pinsan? Pinsan kita pero bakit mo nagawa sa akin to? Hindi ka man lang ba nahiya? Hindi mo man lang ba nirespeto o binigyan ng kahihiyan ng pamilya natin? At sasawa ko pa talaga? Ha? Wag ako ang sisihin mo. Kung tutusin ay kasalanan mo rin naman, Insan. Kung hindi mo iniwan si Angelica, hindi kami mapapalapit sa isa't isa. Iniwan! Nagtatrabaho ako para sa pamilya ko at hindi para sa sarili ko. Itong tinatapakan mong bahay, galing to sa pinaghirapan ko. Sa pagtatrabaho ko sa abroad, galing sa mga sakripisyo ko. Kaya nga, ako na ang nagbigay sa ibang pangangailangan ng asawa mo na hindi mo na maibigay sa kanya. Ako ang nagpuno sa mga pagkukulang mo bilang asawa. Tama si Kiefer. Ano? Ben, tao lang ako. Nadadarang at natutokso rin. Si Kiefer ang nandyan ng mga panahong kinailangan ko ng asawa sa tabi ko.
masakit na uri ng Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!